Samantala, pumasok na po sa Philippine Area of Responsibility ang Tropical Depression, Pasyang. At kabilang sa mga pinangangambahang tamaan ng bagyo, ang mga lalawigan na sinalantan ng nagdaang bagyong Agaton. Mula sa Pag-asa, may live report si Von Aquino. Von, good morning! Morning. Napanatili nga ng bagyong Basyang ang lakas at bilis nito na as of 4 a.m. ay namataan sa layong 768 km east-northeast ng hinatuan Surigao del Sur. Taglay nito ang lakas ng hanging 55 km per hour at inaasahang gagalaw sa bilis na 30 km per hour pakanluran. Kung hindi magbabago ang bilis at direksyon ng bagyong Basyang, inaasahang bukas ng umaga ay nasa 152 km north-northeast na ito ng hinatuan Surigao del Sur at 189 kilometers northeast ng Puerto Princesa City sa Linggo ng umaga. Inaasahan namang sa umaga ng Lunes ay nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Basyang. Sa ngayon, nakataas ang signal number 1 sa southern part ng Samar, southern part ng eastern Samar, Leyte, kabilang na ang Biliran, Southern Leyte, Camotes Island, Cebu, Negros Provinces, Siquijor Island at Bohol. Sa Mindanao naman, itinaas ang signal number 1 sa Surigao del Norte, kabilang na ang Siargao Island, Surigao del Sur, northern part ng Agusan del Sur, Agusan del Norte, Camiguin Island, Dinagat Province at Misamis Oriental. Igan, ayon sa Pag-asa weather forecaster na si Jory Loy, sinaasahan na kung bibilis ang bagyong Basyang ay posibleng mag-landfall ang bagyo sa Surigao del Norte ngayong gabi. At good news naman, Igan, sa Metro Manila dahil magiging maganda ang panahon ngayong weekend. Igan? Maraming salamat, Von Aquino.